Ito naman po tayo. Ang ating ginagawa ngayon, Toyota Corolla XE. Ang problema niya, kanyado. Problema nito, distributor. Pabili na ng bago, walang kuryente, ayaw mandar. So binalik natin yung luma, hanggang sa ulit palyado nga lang dahil sagap ng mga distributor post. Ganitong mga troubleshoot sa kuryente, simple lang kung pag-aaralan mo yung mga nagiging dahilan. Siyempre sa una, magte-testing ka doon sa pinakamadali. At nakita natin problema niya, pinagmumulan itong mga poste ng distribution, itong distributor pa. Madali lang malaman kung ito ba ay accurate pa, dahil sa bato pa lang ng kuryente, pag-andar pa lang, malalaman mo yung problema. Yun, okay na. So paano malalaman kung ang distribution nito ng kuryente ay accurate pa o hindi na? Madali lang po. Makikita nyo itong rotor dito, nakatapat itong tip ng distribution. So ito may marking sa gitna. Titingnan nyo lang ito, tatandaan nyo kung saan nakapwesto at doon nyo malalaman yung dot nya. Yan, tingnan nyo, napakalayo na. So kung ma-imagine mo yung original niyang position, ito yung original niyang posisyon. Ayun, hinukay na siya ng kuryente dahil malalakas ang kuryenteng tumatapong dito. Pag ikot nitong tip ng rotor, siya magbabato ng kuryente dito. So imagine niyo gaano kalakas yung kuryenteng tumatapon sa kanya. So ayun yung original niyang gap. So hindi niya na ibigay yung tamang kuryente na ibabato niya dito sa distribution post pin na to papunta sa spark plug. Isa pang problema natin, yung mga ganitong talop-talop na, yan din ang isang magpapapalya. So tayo lang natin yung magiging kapalit dahil yung kinuha ay mismatch. Update lang namin kayo sa ibang pagpapatuloy ng video na ito.